Mga kalingap, kami po ay naglakbay ng malayo upang marating ang isang lola na naninirahang mag-isa sa bundok at kami po ay nagulat sa aming naratnan. Na po tayo kay lola mga kalingap. Magandang hapon lola! Magandang hapon naman. Ano po yung ginagawa nyo? Ano ako nitong pangbubong ko sa bahay ko. Ang galing naman ni lola. Lola may... Wala akong bubong eh. Kaya ito na lang ang ginagawa ko rito. Galing naman ni lola oh. Kaysa magbili ka lola ng pawid, yan na lang ano? Wala nga akong pangbili, kaya ito na lang ang ibububong ko. Ang galing po ni lola mga kalingap. Lola may dala kaming ano, blessing oh. Maraming salamat sa inyo. Kala ko hindi na kayo dadating dito sa akin. Grabe itong lola. Ano naman yun lang ginagawa mo? Nakakatuwa naman si lola. Yan lang ilalagay mo sa ano mo, panibagong bubong. Oo. Wala naman akong maibili ng pawid. Di ito na lang. Sa kapal niya lola kumuha. Diyan lang sa niyugan. Galing po ni lola oh. Galing yung gumawa oh. Ito kasi mga kalingap yung ano nyo oh. Medyo ano na po. Ayan, mga ano na. Nabubulok na lola. Bubulok na nga. Kasi ulan ng ulan. Kaya ganyan ang bahay ko. May dala po kami lolang ano. Trapal oh. Saktong-sakto. Lola. May trapal oh. Tsaka bigas. May bigas ka din lola oh. Salamat sa inyo. Kasi Bilis nila lang gumawa ng kanyang bubong. Ngayon ka lang nakakita yan kuya. ito ginagawa ko dito. Gusto mo lola tulungan ka namin? Wag na, kaya ko dito. Malaki-laki po itong ano trapal. Ang galing ni lola mga kalingap. May ganyan-ganyan pa pala no? Pag hindi mo naman linagyan ng gayaan, madaling masira. Ngayon mga kalinga, pag walang bubong, walang pawid, pwede pala ito. Yan pala. Galing sa niyog. Na-amaze ka. Nakaka-amaze. Pero kaya pala na buhay ka dito sa kagubatan. Ang dami niyo po lolang alam. Talagang Yung lolang nagawa ng ano mo, ng bahay mo, sinong nagawa? Ako lang. Uy, galing ni lola. Talo tayo sa gawaan nito. engineer, lola, kayo lang gumawa niyan? Ako lang ang nagawa niyan. Galing lola, no? 5 taon na yan. Bahay kong yan. 5 taon na po. Tapos yung mga poste mo lola, Mga yung tigas ng angka. langka. Langka. Yun ang haligi ko dyan. Maganda pala yung ano ng langka lola. Maganda, matagal yan masira. Yan po lola. Ito pa yung trapa lola oh. Charan, saktong-sakto lola sa ano lola. Di ano na yan, para yung ano, naisip ko kasi nagtutulo na yung bubong mo. Nagbili kami nito. Ang pala lola, gumagawa ka na ng bago na bubong. Gawa nga. Kasi sira na eh. Galing. Na ano mo to, Alvina? Maraming salamat dito sa inyong dala. Ay, welcome Dami lola. pala. Lola, meron akong ano, pakilala sa'yo. Alin? Ay, kala mo ano lola wala ata na yun. Ito gatas lola, gatas. Yung gatas lola. Tapos ito lola oh. Oh, yan lola. Dapat nag-aano kanyan. Almusal ha. Pampalusog lola sa Lalagyan lang yan ng ano.
mainit, mas maganda nagkukulo. Lalagyan mo ng kaunting gatas, tapos almusalan mo na yan, ha? Lola, para maganda yung pangangatawan mo. Maraming salamat. Yan. Ang dami naman ito. Salamat sa mga kasamahan nyo sa Kalinga. Welcome po, Lola. Salamat ka kay Cedric, Lola. Maraming salamat. Mabigat yung dala niyan. Ingat, nagpunta kayo dito. Kala ko, siguro ikako na punta sa ibang Kasi alam ko na, marami kang tinutulungan. Kayo. Lola, may merienda ka dyan? Wala nga. Wala nang saging. Wala na, nung isang linggo, pinabigay ko yung mga saging kong pinahinog. Pinamigay mo, Lola. Naantay ko kayo, wala naman kayo nagpunta dito. Ay, nasa ibang lupalop kami, Lola. Ay. Ngayon, Lola, nandito na kami. Yan ang Wala importante. na din, wala nang hinog na saging. Kahit hilaw, pwede yan. Wala nga, wala na nga. Maigi kung mayroon pa tayong mga ilan buwan naman yan bago ng saging. Baka sa susunod. Ano pa, Lola, ang pinagkakabalahan mo dito? Doon, maggama sa taniman ko. Ano pong tanim nyo? Bunor, Yung kamuting sangkar na- kahoy. Kamuting kahoy. Yun, ang pinakaabalahan ko, trabaho. Kumbaga yun na yung nagsisilbing pagkain mo din, Lola, pag sa Oo. kanilang Kung minsan mahukay ako ng kamuting kahoy, idi almusala na. Kung minsan may nabili, pinapabili ko. Yun. Nakakakuha naman akong kaunting pera. Kahit papano. Di ka man, Lola, nalulungkot, mag-isa ka lang dito. Hindi naman, kung nalulungkot ako, nababa ako sa mga anak ko. Sanay ka na, Lola? Sanay na ako dito. May alaga man ako dyan na manok na ilan. Paano, Lola, kung may rapist dito? Nako, huwag siyang magloko-loko. May itak baga ako. Ay, itakin mo, Lola. Ay, siyempre. Alangan na hindi ko siya itakin. Wag lang wag lang ma-rape, Lola? Oo. Maparip baga. Ang tanda ko nang ito, maparip pa ako. Loko siya. Meron ba, Lola, nung nakaraan, rapist na naggagala? Dito, wala dito. Nabalita yun sa Nakatakas, Lola. Nire-rape daw po. Yung mga nire-rape. Nang re-rape daw. Wala daw pong pinipili. Kahit Lola daw, nire-rape. Doon yata sa ibang lugar yun. Dito daw, Lola, nakatakas. Huwag siya magloko dito. Punta yata po dito. Pero mahuhuli din yan. Mga gayan. Pero dito, wala pa. Wala pang nagagawi, Lola. Wala pa. Kilala ko pag hindi taga rito, kilala ko ang mukha. Mga tao dito, kilala ko nagandaan dito. Mga kilala ko. May bahay naman baga dyan. Kasi Lola, ang layo naman. Ang layo ng kapitbahay niyo. Nandiyan naman yung asya kong anak. Yun, nagdaan na yung anak ko yun. Ayan po, mga kalingap yung ni Lola. Paano yan, Lola? Lalagay namin itong trapal. Saan namin lalagay? Saan kasi yung Lola? Bubong po. Bubong na lang. Lola, lalagyan po namin ng ng trapal yung bahay nyo. Oo. Salamat. May natulog po ba dyan? Inatulo dyan. Sa gitna. Tsaka para ka, Lola, hindi ka kapag maulan baga lagi dito, Ngayon nga, kahapon hindi nag-ulan. Kagabi naman, madaling araw, umulan. Hindi natulo din, parang pag nag-ulan sa labas, Tayo lang kaya, tayo lang. ulan lang din sa Dito
Naulan din sa loob. Na ano nga ako lola, na-amaze ako kasi ikaw lang pala nagawa ng bahay niyo. Ako nga, Ngayon lola, kaya niyo pong gumawa ng bahay? parang hindi ko na yata nga kaya. Kasi 5 taon na yan no? 5 taon. 5 taon na yan. 5 taon na din yung ano. Takip mo lang dyan. Dapat nilagyan mo na rin tali yan. Ay mo pigakudan ay. Ulitin natin. Ulit. Dapat 4 na kanto. Oo. May Dapat tali. nilagyan mo na. Ano? Ulit. Ulitin natin. Ulit. Di tayo. Dapat pala mas ano pa ano. Mas malaki. Lola, kamusta naman yung solar natin? Ayos pa? Ayos pa. Matibay naman? Oo, Maliwanag po. maliwanag. Kamusta na at may ano pong pakiramdam na maganda na ang ano, meron ng liwanag kapag gabi dito? Baliktad yata tapon mo. Sabi nga nang nagdadaan dyan na pagdadilim-dilim na. Dati mo. May kuryente ka na palaan niya dyan, sabi sa akin. Sabi ko, hindi yan kuryente, solar lang yan. Kala ko niya, nakatakot ka na niya ng kuryente sa ano. Huwag mo na kahatakin kuya. Sa kabila naman. Ayan po, nagtatulungan yung dalawa. Ayan, ngayon, para mawala na yung mga tulo-tulo, nagdala kami pansamantala lola na trapal ano. Para ano ka na ngayon, parang makatulog ka ng maayos. Now, parang lalamig ka na natin. Natulog baga ako dyan. Nag-uulan. Tinitingnan ko muna dyan sa loob. Baka ikako mabasa yung solar sa loob. Sa loob. Ano yan lola? Matibay yan. Di yan kahit mabasa yan. Ayos pa rin yan. Tayo mo kuya. Dito muna tayo sa kabila. Okay, ano. Dito muna. O sige. Dito ka muna sa kabila. Yan. Ayos na. Dali nang ano. Hindi, doon ka na. Tag-isa tayong ano. Mailagay lola. Tatalig natin. Talig ko sa mo. Sige, pantayin mo kaya. Pansamantala lola, lagay natin yung trapal. Kasi kailan ka pa naman makakapalagay niyan lola, yung bubong na Tagal pa yata. Tagal-tagal pa yan. Tagal-tagal pa. Mga ilang ganyan pa lola ang gagawin mo? Mga Saan? lampas pa yata ang 40. Lampas ng Dito muna tayo. 40. Lumit ko yan sa kabila. Kailangan, iano ko lang to. Yan lola, para safe ka, ano, may ilaw ka na at natakpan natin yung ano, tsaka meron kang pagkain lola ha. May grocery at bigas ka. Maraming salamat. Pag gano'n na. Lola, anong nararamdaman mo na nakilala mo kami? Ha? Mabuti naman, ano naman, masaya ako. Nakakilala ako ng mababait na mga anak. Para na rin anak ko kayo. Pag nakikita ko. Kala ko nga, hindi na kayo babalik. Ay hindi lola, siyempre. Matagal-tagalan man, at least andito pa rin kami, nabalik pa rin kami. Ano lola? Oo. Medyo natagalan kami makabalik kay lola, mga kalingap. Pero ngayon, nandito kami lola. Anong nararamdaman mo? Nandito na kami. Masaya ako Hmm. na nagpunta kayo dito sa akin. Hindi mo po inakala. Hindi ko nga inakalang magpunta kayo dito ngayon. Hindi mo nahulaan lola. Hindi ko na ahulaan kasi lagi akong busy sa trabaho. Malakas talaga si lola. Ayaw kong magang upo kasi pag ako nagang upo siguro manghihina ako. Ganun Kaya pala gusto yun. ko lagi ako may trabaho. Ganun pala yung lola.
Okay na, Lola. Okay na daw Lola yung ano. Salamat. Lola, oh. Maraming salamat. Tingnan mo Lola, tingnan mo. Safety na kayo dyan. Hindi na kayo masyadong mababasa. Nung sa higaan nyo. Ay, ito dito maganda mga kalingap. Salamat. Sa parting higaan. Sa higaan niya ni Lola. Hindi ka na Lola mababasa. Yan. Maraming salamat sa inyo, mga anak. Anak na po ang turing Namimiss sa namin, atin. Lola, yung ano, yung merienda. May merienda. Yung Lolang parang Oo, niluto nyo sa amin. nakakamiss Wala. yung Lola. Wala na. Wala. Kaya Naubos ganoon, inaantay ko kayo dito, kadami-dami yung saging na hinog. Ito po yung ginagawa ni Lola, mga kalingap. Ito po, ilalagay ni Lola sa ano, no? So madami ka pang gagawin ito para kapalitan Marami ng Lola. pa. Maganda pa tingnan. Maganda mga kalingap. Mga kawayan. Hmm. Saan ka kuha, Lola, kukuha ng mga kawayan? Doon, malayo. Malayo pa po. Nabubuhat niyo yung Lolang mag-isa? Nabubuhat ko isang buo. Wow, lakas nun, no? Mabigat yun. Kaya mo pa Lola mong gawin yun? Kaya ko pa yun. Sige, sige. Grabe Lola. Ano kayo, Lola, nakakahanga po kayo at nakakakaya niyo sa inyo. Ito mga kalingap yung bahay-bahay ni Lola. Oh. Inaalis ko na yung tabi. Kasi yung tabi. Para magaan, hindi yung iba. Pero pag buo dadalhin mo, mag-ibat yun. Lola, may makukuha lang ka dito ng mga kawayan tsaka kahoy. Eh, Wala. doon sa unahan. Ilaya. Gagawan ka namin ng kamalig. Alam mong kamalig? Oo. Pag gano'n ka, yung ano si Ral, Oo. Kaming tatlo tayong tatlo. Kaya natin gumawa. Gagawa Meron po. tayong foreman, si Cedric. yung ano po baga Latina, dapat may harigi ka. Oo. Maga kita ng bagong harong mo talaga. Bagong bahay Lola. Oo, Lola. Pero Lola, hindi na kailangan ng ano ha. Yung tipid tayo eh. Yung Lolang ano, yung may maayos-ayos na higaan. Siyempre ang kailangan natin kawayan, pako. Yung ano lang, yung bahay na light materials lang. Yung parang maganda-ganda lang Lola na matibay-tibay. Light materials lang Lola. Kasi ano ka na Lola, yung napansin ko dito sa bahay mo pag tinulak ito, Siguradong ano yan, hindi kay Lola. ibig sabihin pag tutulungan natin ni na Cedric. Ah. Marunong yan si Cedric gumawa eh. Yung sala nila dun sa ano, nagawa niya. Basta Lola may mga Bilis lang kawayan. yan si Ralvin. Mm. Gagawin natin dito. Dito na natin lalagay. Saan? Dito na ang pwesto ni Lola? Oo, dyan. Ano tayo yung bagong bahay talaga, wala. Ano? Oo. Ay, yun Lola, mas maganda din di Lola. Ito ang forma natin. Cute. Pero yung light materials lang. Pero ano yun natin na ano, Magandahin pa. na ano pa rin. Pawid Lola. Okay yan Lola. Kasi mainit ang yero dito. Pawid na lang si Ralvin, tapos sama-sama tayo magkuha ng kawayan. Pwede din. Oo. Tapos yung haligi, pwede Wala natin baklasin to. Tapos yung mga magagamit, pwede ilagay dun sa bago. Oo. Oh, pwede. Ito may forman tayo. Mag-ano tayo. Pwede yun. Light materials lang. Ano Lola? Yung Tapos- kaya natin yun. Sumisin yung malaki din. Yung kawayan. Diyan na sa may ano. May mga balaan pa ko dyan. Aray, hindi. Yan. Dumasaki. Irini. Tensyo. Iyo. Iyo. Kaso malayo-layo yan si Ralvin. Layo. Yung pa-deliver na lang tayo. Ano? Ganda yung tayo makuha para talagang ano natin. Sige. Feel natin yung paggawa. Pwede. Pagplanuhan natin yan. Lola, gagawin namin yung bahay niyo Lola. Kami mismo ang magawa. Lola. Kasi may forman naman kami. Labor lang kami. Foreman din siya. Forman ka din Lola. Nagawa din niya ng bahay niya. Siya Ako, ang Lola. nagawa nito.
ano din ako, Hindi pag ano, taga-kain lang lola. Ay, taga-kain. kumbaga Sir Alvin, tayong gagawa. Tapos, tatanungin natin sa kanya kung ano yung gusto niya. Mm. O, pag ganito yung ganito, Mm. ito yung ano. O, di yun. Siyempre lola, ano yan, siyempre may higaan, may papag-papag. Gaganda na lola, uli ang bahay mo, 5 years. Mm. Magiging 10 years na lola. Pag yung Wow. mga ano, yung mga 200 na tiklat, malaki-laki ng bahay Mm. mo. Kahit Pawid, 200. 200 na ano. At least maging maayos-ayos ano. Yun ang maganda lola. Kung hindi na ganyan lola, magiging para siyang, wow lola, pag pupunta si Cedric, kaging gagawin. Mm. Oo, kahit wala kayo, gagawa ako para pag nagpunta kay Sir Alvin, di. Oo. May makakaunti na lang O gagawa. di ano nga din yun, parang ano nga din yun. Sideline na. Oo. Oo. Aldawan mo ko lulatina siyang ribo. Ayos na Oo. isa ko. Sabi ni lola, tama na Kaya yata. nakunog ginawan. Lola, baka sabihin niyo lola. Ano lala nararamdaman mo sa plano namin? Masaya. Masaya ako kung ganun ang plano ninyo. Nagsabi ka lang po Sir Alvin para kung kailan natin nanin. Oo, ipon muna Tayo tayo na tayo ng ano. mahanap doon, doon tayo mahanap ng panghaligi, tayo na makuha din. Ako ang bahala panghaligi, may mga alam tayo matitigas na. Mamaya, nagsitakbo na putol ninyo. Mayroon putyutan doon sa taas. Wala, ayan. Ay, dun sa mga kinukuhaan kong kahoy dati, may mga alam ako doon. Makakakuha din. At may sasakyan baga Sir Alvin. Mm. Magdating dyan, di hakutin na lang natin. Ayo, ano, pwede yun ano. Para adventure. Mm. Agaw kami ng lola siguro sa pagbalik namin, kukuha na kaming ano, mga kawayan. Ano lola? Alam ko dyan mga kuha, mga magagandang kahoy. Magkano lang naman ang pako, ang ano. Yung yung bahay ng lula baga ni Disgay, Sir Alvin, yung mga haligi Mm. ako nagkuha. Ako nagkuha ng mga haligi. Tibay-tibay din ano. Ah. Yan, gagawa po kami ng bahay dito mga kalingap na light materials lang pero dapat maganda. Oh. Ganda, syempre naman Syempre. lola, kasing ganda niya lola. Nay, Mm. Mm. Oo, magkano ka Sir Alvin? Masaya ka lola na ganun yung ano namin, plano. masaya ako. Naluluha ka pati lola oh. Luluha ka lola. Dito pati natin Hindi pa nanin namin Sir Alvin. nagagawa lola. Magkuha kami tros, Kuya Joel. Sana natin Sukat gagawin. lola, ako masukat. Yan. Magaling tayo dyan. Mag- sukat. Marunong to si Cedric Ito, mga oh. kalingap. Minsan, Dito lang, dito, haligi dito baga. hanggang saan ang ano niya Dito. pwesto? Yan. Yan, tapos haligi dito. 6 na haligi para matibay. Okay? 6 tig 3 hilera. Bali 8 nga pala sa gitna pa. Para may ano siya. Pwede din. Yan, pero Pwede din kung natin haligi, nga ano ano, natin, yung di ba yung ano, di ba kakahoy ano, Anong po? yung ano niya, pwedeng semento yung ano niya. Yung flooring, yung parang higaan niya. Oo. Ay. Pwede yun. Tapos gagawa natin karkatri. Malamig po bagay siminto. Pwede din yun. May flooring. Kahit saan siminto, Sir Alvin, kaya ng yung parang ganun kalawak ng balkon ko. Oo. Lola, susimikapin namin lolang mapaganda ang inyong bahay lola. Ay, Oo. yan. Sa pamamagitan ni Cedric. Ano lola? Ano nga ako? Anong nararamdaman mo? Masaya. Kasi Masaya din kami lola. Ano na yun matutulungan sa ako amin ni ninyo. Sir Alvin, parang nag-adventure na kami. Masaya rin po kami lola dahil natutulungan namin kay lola. Maraming salamat sa pagtulong ninyo sa akin. Pero ngayon pansamantala lola, tsaga-tsaga muna tayo. Papakyutin natin ang bahay niyo lola. Cute. Kayang-kaya ni Foreman, ni Cedric. Magsaya ka lang po Sir Alvin at kahit ako mag-isa magkuha ng haligi. Pag nagpunta kayo dito, pipick upin na lang natin dadalhin dito. Pwede. Eh, maganda yan. Tapos kukuha na din ako ng mga kana. Ito ano lalatin? Kana. Eto na lola ang gagawin yung bubong. Hindi, mabili nga daw pawid. Tawid nga. Mabili po pawid. Pawid na lang lola, wag na ito ha. Oo, mas matibay yung pawid. Mas matibay yung Ano man pawid. yan, Sir Alvin? Parang pansamantala man lang din yun. Mm. Ah. Ganyan magiging itsura niya, no?
Nabubulok mabilis. Madaling mabulok Presko. yung pag maulan. Oo. Ganun pala yan. O di pag nagkapit na ng pawi din, tulong Mm. kami lulat. Marunong man yan. Marunong din ako. Oo. Magaling nga si Lola kasi tinan mo, may ano din pala. Akala ko basta lang tinutusok ka pala niya. Mm. Tinutusok yan ang ano. O sige Lola, kaano na kami ha? Ah. O yan Lola ang ano natin. Oo. Sa pagbabalik. Oo, pagbabalik namin, siyempre, kakausapin ko na ito si Cedric. Madala na ng ano, mga makuha na ng mga kailangan sa bahay mo. Maraming salamat. Natin, channel natin ito. Mula sa puso. Tama ka nga, Alvin. Kunting ano na lang parang bibigay na. Mabilis lang yung sir Alvin pag yung Tagal na yan ay. Kunting ano na lang. Pero ano, pupluring natin Lola. Ano? Wow, pupluring Lola. Para cute. Inaanay na nga yan. Delikado na po talaga yan. Kahit yung mga ano lang, mahirap kaya. Mas maganda sana kung yung mga langka, din ang pangarigi. Kaso mahirap Langka man yan, kaso nga ni ano na yan na Alina. Tagal na. tagal na yan. Ibig sabihin wala na rin pong ano yan. Ay, doon Lola, may bahay doon. Sirain natin yan. Tapos yun na lang natin ang gagamitan. Baka Mahina yun, naman. baka may matino-tino po yung haligi. Matino-tino pa haligi kong niya. Ay, wag Kaysa na. doon. Pagod. Lola, masaya na si Lola. O, nakakatawa na ako. Alam Sige mo- Lola, pagbalik namin ha. Oo. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan, mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya